So yun na nga guys, it's me again Mr. Chinito and welcome back to my YouTube channel. So guys, for today's video, ayan, so dumating na yung order natin kay Grocery, which is yung worth 7,598 pesos. So kasama ko nga pala yung kapatid ko dito na kung saan siya yung nagtatanggal ng pagkakatali ng mga box. So i-unbox natin to kasi matagal akong di nakapag-unbox and syempre na-miss ko ding mag-unbox ng mga items from Grocery. So guys, ito yung mga Fudgy Bar and syempre is magra-random price tayo, no? So dito sa Fudgy Bar, so 8 pesos na natin siyang ibibenta. And dun sa Quake, ayan, so 8 pesos pa din. And yung pangalawang box naman is, so ayun, share ko lang, mahihain kasi yung kapatid ko, ayaw niya magpakita sa video, kaya yung box na lang yung kinuhanan ko. So ayun, proceed tayo sa isa pang box. So dito naman guys is mga chichirya or mga snacks, ayan. So may mga piatos dito na kung saan 13 pesos pa rin ang ating benta. Ayan, mga Nova, Vicat, ayan. So next box tayo. So dito naman guys, mga kape, ayan, tulad ng Coffee Co, Energen, ayan. So may mga Great Taste White tayo dito. Ayan, so bali 12 pesos natin binibenta yung twin pack. So ayun, buksan ulit natin yung isang box pa. So bali 6 na box to guys. And ayun, so pang ilan na ba to? Pang 3. So dito naman guys, ayan, may mga biscuit pa rin dito and yung Happy na tig-pipiso. And lahat ng biscuit guys is 6 pesos ko pa din isang binibenta. And yung mga Mentos, ayan, piso-piso lang siya. Then next box tayo ulit. So siguro ito is mga toiletries, siguro mga gamit panlaba. So ayun, tingnan natin to. Ayun, may mga nakikita ako na shampoo, ayan, Downy, Colgate, mga sabon. So ayun. And sa mga Downy guys, 6 pesos. Sabon na Silka is 18 pesos, yung orange. Ayan, so bali binubuksan na naman ng kapatid ko yung isa pang box o mga chichirya ulit to. Ayan yung mga normal na chichirya na maliliit. So ayun, 7 pesos. And yung iba ayun, 7 pesos lahat yung mga maliliit na chichirya. So ito lahat yung mga pinamili natin guys, worth of 7,598 pesos. So ayun guys, i-share ko din na may free magic sarap siya na isang Thai. So thank you so much Grocery sa pa-free. So guys, ito naman yung mga pinurchase natin kay Grocery. Ayan, so ipapakita natin. So ayan siya lahat. Ayan. So dito ayan, so bago namin salansan, so nilagay namin muna dito kasi para at least hindi gaanong masikip. Sobrang sikip kasi dito sa tindahan, kaya minsan talagang no space na, lalo na pag dumadating yung mga order ko from Grocery or sa ibang grocery store or supermarket kung saan man ako bumibili ng mga paninda namin. So ay mga Choco Tops 8 pesos, mga bread stick 6 pesos, ayan. Yun yung ketchup natin nagtaas, so 11 pesos na yan. Then yung dato puti na malaki, ayan, 11 pesos din siya. So ayan guys, napakaswerte natin kasi gamit yung application ni Grocery. So pipindutin mo lang kung ano yung mga gusto mong orderin. And of course, after mong mag-purchase, i-deliver na lang sa inyong bahay. So napakaswerte natin, no? So dito yung mga dilata natin guys is yung 555 tuna natin is 28 pesos. Then yung century tuna is 35 pesos.
Then yung CDO na liver spread is 22 pesos. Ayan, so yung energy natin is 8 pesos. Then sa mga twin pack natin is 12 pesos. Then sa mga single coffee natin is 8 pesos pa din siya. Alam ko nagmahal dati yung yung Coffee Co Blanca but ngayon mas mura na ulit siya, di ba? So yung mga twin pack natin 12 pesos lahat yan. Then yung tang natin na ayan nakapack is 20 pesos each. So yung tinanggal ko muna dito kasi guys, yun nga ilalatag natin muna dun sa mas komportable, di ba? So ayun, may laman dito na alak tsaka mga tawag dito yung mga juice in can tulad ng Ace, ayan, Del Monte, ayan. Tsaka meron din akong dito, isang C2. Ayan yung 100% na pineapple juice. So benta ko dito guys, yung green is 30, yung white is 32 pesos. Diyan sa tempura naman guys, ayan yung mga chichirya natin is 22 pesos. Pagdating sa cheese ring is 18 pesos. Ayan. Pagdating sa mga mangwan, ayan 20 pesos. And the rest is 7. Then yung Nova and VCAT, ayan 30 pesos lahat yung mga yan. So ayun. So guys, dito naman is nabili ko to dun sa malapit sa amin sa groceries. Ayan. So ayan, bumili ako ng mga plastic bag tsaka mga plastic ng yelo. Ayan, mga candies na wala kay grocery minsan kasi out of stock talaga, kaya minsan dito na lang talaga ako bumibili. Ayan, mga Nissin ramen, Nissin mami, ayan, mga sterilized, mga asukal na 1/4. So mga beef fresh, ayan. So minsan kasi talaga out of stock kaya mabili kasi yung or mabenta talaga tong mga to dito sa tindahan, kaya ayun, dito na ako bumibili ng mga ibang paninda na wala kay grocery. So ayan. So ayun, na nagmahal na yung asukal, no? So sobrang mahal na siya ngayon. And then yun nga, yung alak na Ginebra San Miguel na 2x2 is out of stock talaga kay grocery, kaya napilitan talaga akong bumili dito na lang. So ayun, pagdating sa application ko kasi out of stock kaya ayun. Ayan, may suka din ako dito na kung tawagin dito is sasangkapan. Ayan, may mga katol din dito na binili ko. So ayun, siguro ang alam ko worth 4,000 yung bili ko dito sa malapit sa amin, yung groceries dito, yung wholesaler. Ayan, so bali yung presyo niya doon is presyong bayan talaga or presyong supermarket din siya. So ayun, may mga kandila din akong binili dito and yung todo tipid na out of stock kay grocery. So ayan, mabenta kasi talaga to. Ito yung mga ginagamit ng tao dito sa amin, kaya ayun. And then yung kandila, so mahal na yung kandila ngayon. Ayan, may mga gel din dito na binili ko. Ayan, so naghahanap ng mga gel yung mga bata dito, mahilig sa mga gel. So ayan lang naman guys yung binili natin, and see you guys on my next video. Bye!